Ayan, magandang gabi po. Ayan, Sir Vic, good evening po. Ayan, Merry Christmas. Nag-love shout out po sa inyo, Sir Vic. Ayan, thank you so much for coming, Sir Vic. Nag-love shout out. Espa, good evening, nag-love shout out. Thank you so much for coming. Mag-jacket muna tayo.
guys ha, magja-jacket lang ako. Jaketan ko si Ma'am Tess pa. Si Ma'am Tess pa channel. Ayan, Ma'am Tess pa, I give you moderator. Already done. I give you moderator, Ma'am Tess para ko. Ayan, thank you so much. Shout out to prominent people in the house. Thank you so much.
Sir Parino, good evening. May kalab shout out. Merry Christmas, Sir Parino. Yeah, thank you so much, Sir Farino. Thank you so much for coming. Ayan, may galap shout out. 2 million people in the house. Thank you so much. Merry Christmas, Sir Farino. Ayan, good evening, good evening. Mega may galap shout out. Ayan, nandito pa ako sa premiere ni Sisikoy Boyski. Naka-premiere si Sisikoy Boyski. Thank you so much, Sir Farino. Merry Christmas din. Yan, Happy New Year! Merry Christmas and Happy New Year! Yan, attend muna ng premiere. Premiere ni Sisikoy Boyski. Ito ay tahimik. Sir Parino, naka-attend kasi ng premiere kaya tahimik. Ayan. Sir Parino, magandang gabi. We got the channel. Hello, may galap shout out. We got the channel.
Ayan, thank you so much for coming. Si Kuy Bigata. Ayan, Merry Christmas and Happy New Year, Ma'am Bigata. Thank you so much. Ayan, nag-music na tayo. Ayan, Ma'am Bigata, ayan, please drop your link. Sir Parino, go to channel. I will visit to your channel, Sir Parino. Ayan, Sir Parino, playing on your video. 5 minutes and 36 seconds, Sir Parino. May ads pa. Ayan, wait a minute. Ayan, nakaano kasi ako sa premiere ni Boyski, kaya tahimik. Thank you so much, Ma'am Nugata. Sir Parino, playing on your video, Sir Parino. Five minutes and 16 seconds, Sir Parino. Thank you so much, Ma'am Nugata. I will visit to your channel later. Salamat, Sir Parino, sa pag-stay. Thank you so much. Still playing, Sir Parino. Still playing in your video. Yan, 3 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, Kapiso mo vlog. Ayan, may galot shout out, Kapiso mo vlog. Ayan. Manggi, Diping Manggina, Manggi Balino. Sir Parino, still playing on your video, Sir Parino. Ayan, Merry Christmas din, Manggi Balino. Thank you so much for coming, Manggi. Ayan, kumusta ang araw ng Pasko sa inyo? Happy ba? Ako natulog maghapon. Natulog maghapon ako, ako ba? Ayan, Sir Parino, still playing your video, Sir Parino.
Ayan, saglit lang ako mag-stay sa aking live kasi need ko ng maaga kasi magpiprepare kami ng dadali namin tomorrow paakyat ng Baguio. Maaga kaming aalis bukas. Kaya saglit lang ako magtatambay sa aking live ko. And then, si music ko na ang bahala sa aking live. Ayan, DTS, Ortiz, Migalag shout out. Thank you so much for coming. Sir Parino, malapit na mag-full watch ang video mo, Sir Parino. Ayan, Merry Christmas sa atin lahat. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Ayan, Sir Parino, already done full watch on your video, Sir Parino. Ayan, DTS Ortiz, thank you so much for coming. May nangangaroling pa yata. Yan, Ma'am Di Balino. Dito na ako sa bahay mo, Ma'am Di Balino. Dito ako sa Jellyfish, Ma'am Di Balino. 7 minutes and 12 seconds. Ayan, Ma'am Di, playing ka na, Ma'am Di Balino. Ayan, masilaw. Ayan. Jellyfish. Lakas ng hangin, no? Ayan, naka-play ka na, Ma'am Di Balino, naka-play na video mo. 7 minutes and 11 seconds. Ayan, thank you so much sa 5 million people in the house. 7 na pala. Ayan, mega love shout out. Ayan, DTS Stroke. Ayan, thank you so much. Ayan, Ma'am Di, playing ko rin ito, Ma'am Di Balino. Still playing.
Naantok na yung mata ko. Ayan, maya-maya po, magagaya kasi kami ng dadali namin guys ha. Kaya iwanan ko na yung live ko maya-maya. Magiging busy na si Bicolana. Ayan, Ma'am G, naka-play pa din ikaw, Ma'am G. Ayan, 7 million people in the house. Maraming salamat. Sir Alex, thank you so much. Ayan, Ma'am G Balino, still playing pa rin ikaw, Ma'am G. Ayan, habang naghihintay-hintay ako ng oras. Dito muna ako, ayan, si Ropa's Kitchen Hub. Hello, my dear friend. Ayan, hello, Ma'am Ropa's Kitchen. Merry Christmas to you and Happy New Year. Ayan, thank you so much. Ma'am G Balino pa, nag-love shoutout po. Dan Connect from Kapiso Mo Vlog. Ayan. Ayan, maraming salamat guys sa mga patamsak ninyo dyan. Ma'am G, stay praying pa rin ikaw, Ma'am G Balino. Boy Blue, may galag shout out. Thank you so much for coming, Boy Blue. Hello, Merry Christmas. Si Mary Hazel ba yun? Wait lang guys ha. Wait natin magbibigay ng jacket muna. Stop muna natin yung ating music. Ang ating music. Umuulan pa yata. Ayan, Merry Christmas host. Merry Christmas din sa'yo, Boy Blue. Thank you so much sa pagsilip sa aking live. Ma'am Mary Hazel, ayan, Santalian Vlog, may galag shout out, Ma'am Hazel. Ayan, bigyan ko ng jacket si Ma'am Hazel, nasaan na ba yun? Si Mary Hazel, ayan. May moderator na po kayo, Ma'am Mary Hazel. Si Ishi Harid, ayan, YouTube, ayan. May galag shout out. Si Sikoy. I give you moderator, yeah. Ano ba tawag dito? Ayan. Thank you, ma'am. Ayan, no problem. Walang anuman, Mary Hazel. Ayan, Ma'am G Balino. Ayan, full watch na ikaw, Ma'am G. Excuse me po. Maaga ko naubo.
Ayan, full watch na ikaw, Ma'am G. Balino. Okay. Please my channel, support, subscribe, and like. Yes, I will visit your channel later. Dito muna tayo. Dito pa ba si Kapiso mo vlog? Kapiso mo, nandiyan ka pa ba? Ay, nandiyan pa si Kapiso mo. Yan, dito na ako sa bahay mo, Kapiso mo vlog. Dito na ako sa iyong bahay. Dito ako sa Biretera. Ayan, Biretera. 9 minutes and 37 seconds. Kapiso mo. Naka-play ka na. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Merry Christmas and Happy New Year sa iyo, Kapiso mo vlog. Ayan. Ang lakas ng hangin. Nililipad yung nililipad yung buhok ko. Jagger Channel, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, Kapiso mo, Dan, from Jeep Balino Pam. Maraming salamat, Ma'am G. Ayan, Jagat, thank you so much sa pa-thumbs up. Thank you. Yan, wala tayo ng sounds kasi tayo, kailangan natin gamitin yung ating cellphone. Kaya stop muna yung ating sounds. Hi, Kapiso mo, Dan from Ropas Kitchen Hub. Ayan, Kapiso mo, pakibalik ka na lang si Ma'am Ropas Kitchen. Ayan, Sir Alex, thank you so much. Alex kita dito, Sir Alex. Ayan guys, patulong sa tinakapin. Ayan, nagbaba din ng bahay sa Jagad Channel. Ma'am Mary Hazel, nandyan pa po ba kayo? Ma'am Hazel Santalyan. Santillan pala. Sorry. Kala ko Santalyan. Ma'am Hazel Santillan, nandyan pa po ba kayo? Ma'am Hazel? Ayan, come back to my comeback. Come back to comeback. May galab siya. Ayan, Merry Christmas everyone. Ayan, Merry Christmas din sa'yo. Come back. Thank you so much for coming. Ayan, Kapiso mo vlog. Still playing ikaw, Kapiso mo vlog. Ayan guys, connect to each other guys. So, nandyan sa baba. Ayan, magdikitan kayo dyan sa baba. Habang di ko pa kayo nabibisita para lumaki ang iyong mga bahay. Ako nag-away-away na yung mga pusa doon sa itaas sa bubong. Ayan, maraming salamat kay Ma'am G. Balino. Thank you so much.
thank you so much for staying here. Guys, pasuyo sa ating nakapin. Palablab naman sa ating nakapin, guys. Yan, need na natin mag-ano dito sa kabila para di tayo maipunan ba? Ay sus, Ginoo, nalaglag na. Ayan, si ano ba to? Yes, Harig. Yes, Harig YouTube. Ayan. Yes, Harig. Ayan. Grabe ang pangalan mo. Playing on your video, Ambara and Chuka Saluna. Ayan. 1 minute and 37 seconds. This is Harig. Ayan, playing on your video, and then I give you one banana. Kanina pa to eh. Ayan, Kapiso mo vlog, still playing pa rin ikaw, Kapiso mo vlog, naka-play ka pa din. Ayan, panoorin ko muna yung video ni Yesky Harig, YouTube. Thank you so much, Alex. Maraming salamat sa pag-stay. Pag po inantok na kayo sa Alex, sleep na kayo kasi ako maya-maya naman magtawag dito. Mag-prepare kami nung aming dadalhin tomorrow, packet ng Baguio. Ayan. Naka-play pa, still playing on your video, Yesky Harig YouTube. Kapiso mo vlog, naka-play ka pa din. Mahaba din yung video mo, 9 minutes and 37 seconds. Ayan, pinulwats ko yan. And with ads. With harang yan, walang skip, no skip ads yan. Malaking tulong yan din sa'yo, ang Kapiso mo. Para sa iyong pagcha-charity. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs-up sa ating live, guys, pasuyo. Ayan. Lakas ng hangin. Sino kaya dito si Kapiso mo? Ito siguro malakiti yan. Ayan, Yesky Harig, ayan, already done full watching your video, ayan, and then I give you one banana. Ano itsura niya? Ayan, hindi marunong din to magpasalamat si panilang ang baba ng bahay. Ay, Sisikoy Risa mga ba, thank you so much for coming, Sisikoy. Ayan, malapit na mag-follow si Kapiso mo vlog. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakapag-thumbs-up sa ating live. Ayan, pa-thumbs-up naman ang live ni Boss. Ayan, bago ang lahat. Ayan, sa mga bagong pasok, Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Kumusta ang Pasko ninyo guys? Ako natulog maghapon. Ayan, Merry Christmas also. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Kapiso mo vlog. Merry Christmas din sa iyo. Ayan, malapit na mag-full watch yung video mo. Rupa's Kitchen, thank you so much. Kapiso mo vlog, alin ba ikaw dito? Sa na to?
Maraming salamat, Ma'am G. Balino. Ini-next na kita dito, Ma'am G. Ay, full watch na nga pala si Ma'am G. Si Sir Alex nga pala yung ini-next ko. Si Sir Alex. Ayan, Kapiso mo vlog. Ayan, pa-full watch na ikaw. Ayan, Sir Kapiso. Ayan, pa-full watch na ikaw. Ayan, nakapag-thumbs up na. Kung hindi na ako nag-comment, Kapiso mo ha. Merry Christmas to you all from Rupa's Kitchen. Thank you so much, Ma'am Rupa's Kitchen. Merry Christmas to you. And Happy New Year. So Alex, dito na ako sa mansion mo siya, Alex. Ano ba? Sir Alex ba ito? Oo, tama. Sir Alex, dito ako muna sa from mga barkadas. Tara, let's 5 minutes in 1 second. Sir Alex, playing ka na. May ads pa. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, mahaba yung ads ni Sir Alex. Ayan, may ads pa rin ikaw, Sir Alex. Siyempre, no skip ads tayo. Malaking bagay sa atin yan, lalo na tayo, mga monetize na. Kailangan no skip ads. Dan sa nakapin, from Risa Maaba. Ayan, nahihigap na naman ako. Ano ba yan? Rupa's Kitchen. Hello. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, may ads pa rin ikaw, Sir Alex. Mahaba ang ads ni Sir Alex. Ayan, playing na. 5 minutes in 1 second, Sir Alex. Ayan, naka-play ka na po, Sir Alex. Ayan, Rupa's Kitchen. Playing on your video, Rupa's Kitchen. Short video. Rupa's Kitchen, playing on your short video. Napipikit na naman yung mata ko pastilan. Yan, 3 million people in the house, maraming salamat. Ayan, full watch na ikaw, Ma'am Rupa's Kitchen. Ayan, sa short video mo. Ayan, full watch na. Ayan, thank you so much and then like Dan. Si Curisa, dito na ako sa bahay mo. Ayan si Sati. Sati, may kalab shout out. Thank you so much for coming. Si Curisa, dito na ako sa pinaba mong bahay. Ano pala to? Upcoming ba to? 9:30, 9. Love from India. Ayan. Thank you so much. Sati, may galab shout out and Merry Christmas. Ayan, tamsakat ko si Kuya Risa Maaba. Hindi na ako mag-comment. Ayan, nakapag-thumbs up na ako sa'yo.
Sino pa ba yung hindi ko nabisita na nauna? Si Ma'am Gina, na-play ko na. Si Kapiso mo, yari na din. Si Rupas Kitchen, ayan, na-play ko na din siya. Si, ano, tawag dito, si Yes Hirari, Ang hirap din kasi nung pangalan niya. Idol Sonics TV, may galab shout out. Thank you so much for coming, Idol. Ayan. Ayan, si Sisi Quirisa, Dan Pulwats na rin siya. Sir Alex is still playing ikaw. Ayan, nabubuyuyin na naman si ano. Merry Christmas po, host. Ayan. Maraming salamat, Sir Idol Sonics TV. Merry Christmas din sa iyo and advance Happy New Year. Ayan, Dan Alex from Risa Maaba. Thank you so much dyan, Ma'am Risa. Ayan. Ma'am G. Palino Pam. Bigyan shout out from Sonics TV. Nanunuyo yung lalamunan ko ba, guys? Ubusan ng ano. Sisi Kwi, salamat. You're welcome, Sisi Kwi Risa. Ayan, nakapin ka naman. Guys, pasuyo sa atin nakapin. Sa mga hindi pa dyan, ano, nakatamsa kay Sisi Kwi Risa, mag-premiere siya ng 10 p.m. ba yun? 9 and tama ba sabi ko? 9:10 p.m. Ayan, tama ba? Tama ba ng Sisikoy? Rupas Kitchen, thank you so much for staying here. Ayan guys, maraming salamat. Sa hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, ayan, pakisundot na ang live ni host. Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Ayan. Yahoo! Pagtanggal ng antok, mag-ingay tayo dahil inaantok na naman si Bicolana. Sir Alex, malapit ka na mag-pulwat, Sir Alex. Ayan. Masilaw talaga. Ayan. Dan Risa, sa upcoming mo from Sonics TV. Ayan, si Kuya Risa, bahala ka na magsukli sa mga nagdadan sa iyo dyan. Ayan, Sir Alex, full watch na ko, Sir Alex TV. Ayan, thank you so much, Sir Alex. Nahihiyab na naman ako. Ano ba yan? Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Ito namang mata ni Bicolana. Pagka nag-uumpisa na mag-live, nandiyan na yan, inaantok na. Ayan, sino pa ba hindi ko nabisita? Si Rupas Kitchen, Dan. And then, kay Ma'am G, Dan na rin ako. Kay Sisi Kuya Risa, dana din ako nakapag-thumbs up na ako. I-play ko na lang, ipag-play na lang kita mamaya Sisi Kuya Risa ng video mo ha. Kay Yes Hirari, dana rin ako, nakapag-watch na rin ako ng video niya at nabigyan ko na rin siya ng banana isa. Congratulations Risa, graduate ka na sa 1K. Wow! Congrats Sisi Kuya Risa! Ayan, bakbakan na yan si Kuya Risa sa pagla-live para sa para sa tawag dito, para sa WH naman. Thumbs up host, Merry Christmas po. Ayan, Merry Christmas Sir Arthur. Thank you so much Sir Arthur. Pamasko po Sir Santa. Sir Arthur. Say pamasko ko. Ayan, maraming salamat. Sisi Kuya Risa Maaba, congratulations. Ayan, nakagraduate ka na pala ng grade, nakagraduate ka na pala ng 1K. Ayan, maraming salamat guys sa lahat na nandyan. And then dito na ako kay Sir Son XTV. Idol Son XTV, dito na ako sa mansion mo. Merry Christmas po.
Pasko sa inyo lahat, mga Lord, sabi ni Idol Son XTV. Kumusta ang Pasko ni Idol Son XTV? Ayan, dito ako sa latest upload mo, Idol Son. Generous, ano ba to? Site visit inspector. Inspection pala. Sorry. Mamata talaga ni Bicolana. Malabo na talaga. Latam Saxon X from Risa Mangaba. Mikulat shout out Sir Alex. Ayan, from Sonix TV. Ayan, Sir Sonix TV, playing ka na. Ayan, playing na ikaw, Idol Sonix TV. Sir Arthur, bisitahin ko yung bahay mo mamaya, Sir Arthur. Diyan lang muna ikaw, Sir Arthur. Okay lang, host. Ito kakarating lang galing work. Wow, napakasipag talaga ni Sir Sonix TV. Nahihigab ako kaya nagpakita ko ng mukha ko, nakakahiya eh. 26, ayan. Thank you so much, 26. Thank you so much for coming. Wala naman kasing Pasko dito, host. Ganun ba? Eh, dito man, Sir, Idol Sonix TV, may Pasko nga, pero hindi ramdam ang Pasko, malungkot lahat. Mga tulog maghapon. Mga bata lang ang naglilisaw-lisaw. Hindi kagaya dati, pag sinabing Pasko, bagong taon, excited na ang lahat. Ngayon parang wala lang. Napapaligiran tayo ng mga Muslim dito. Ayan, Idol Son X. Ayan, playing pa rin ikaw. Dito sa inspection, akala ko inspector kanina, inspection pala. Inaantok na yata si Bicolana, hindi na nakikita yung letra. Ayan guys, maya-maya need nang mag-rest ni Bicolana kasi maaga kaming aalis bukas. Paakyat ng Baguio, kaya tawag dito. Magpe-prepare pa kami nung ibang dadali namin bukas. Kaya maya-maya, si Sounds Music ko lang ang mag-entertain sa inyo. Huwag kayong magtatampo guys kay Bicolana ha, kung mawawala ako dito sa aking live. Si Music ko lang ang mag-entertain. Kasi need kong mag-prepare ng aming dadalhin bukas. Ayan, samahan nyo rin ako guys, kahit nawala ako dito. Samahan nyo pa rin ako guys, kahit na si Music lang ang nandito. Sir Arthur, ayan. Next kita dito, sir. Ito na pala. Dito na ako, Sir Arthur, sa kabila. Punta na kita dito. Ingat kayo, host. Enjoy. Salamat, Idol Son XTV. Maraming salamat. Agoy, nagpalipad ang aking bossing. Thank you, Sir Arthur. Nako, Merry Christmas. Maagang pamasko. May pamasko na ako kay bossing Santa ko. Maraming salamat. Merry Christmas, Sir Arthur. Ayan, papunta na ako sa bahay mo, Sir Arthur. Maraming salamat. Ayan, bawi ako, Sir Arthur, pag maraming laman na yung aking Gcash. Sir Arthur, ngayon wala pa eh. Siguro, hulaan ko, Sir Arthur, sumweldo ka na. Agoy! Yay! Nakasahod na si Sir Arthur. Sana all. Ayan, dito ako, Sir Arthur, sa 2023. Alitagtag, Alitagtag College Foundation, 4 minutes and 41 seconds, Sir Arthur, ka-play ka na. Merry Christmas, love you too, Baby Tony. Wow, si Baby Tony. Baby Tony, thank you so much for coming. Ayan, Sir Arthur, playing ka na. Ayan, may ads pa ikaw, Sir Arthur. Siyempre, no skip ads tayo. Yan, maraming salamat.
Ayan, still playing pa rin ikaw, Sonics TV, Sir Arthur, naka-may ads ka pa din. Ayan. Mahaba yung ads ni Sir Arthur. Maraming salamat, Sir Arthur. Ayan, guys, pasuyo naman sa ating nakapin. Mag-premiere siya ng 10. Ako nag-i-start na siguro si Sisi Kuya Risa niyan. May naka-play ako si Sisi Kuya Risa. Mamaya sisilipin kita pagkatapos nito. Ma'am G, salamat. Thank you so much sa pag-stay, Ma'am G. Ayan, 12 million people in the house. Maraming salamat. Aboy, Sir Arthur. Thank you so much. Thank you. Wala akong ibang masabi kundi thank you. $12 million people in the house. Maraming salamat and Merry Christmas and advance Happy New Year, everyone. Kahit ako'y naantok-antok, sige lang. Ayan ang haba ng ads ni Sir Arthur. Hanggang ngayon may ads pa rin. Idol Sonics TV, malapit ka na mag-full watch. Ayan, konti na lang. Mag-full watch na ikaw, Idol Son. Laki na rin ang mga Idol Sonics TV. Dati-rati nung unang akyat mo sa amin, nasa 300 plus ka lang ata nun. Maraming salamat. Ayan. Alitagtag College Foundation Parade. Ayan. Naka-play na po ikaw, Sir Arthur. Pinalipad. Wow. Good evening po, Ma'am Bicolana. Ayan, vlog shout out, Sir Yula. Thank you so much for coming, Sir Yula. Maraming salamat sa iyo dyan. Maraming salamat, Sir Arthur. Thank you. Wow. Ayan, playing na po kayo, Arthur. Playing na po ikaw. Ayan, still playing ikaw. And then, si Idol Sonics TV. Maraming salamat, Sir Arthur. Ayan, Merry Christmas din po. Bawi ako, Sir Arthur, pag may laman na host. Dahil yan sa mga taong may mabubuting kaloob ang gaya nyo, lalo na kay Ma'am Eli. Sino po si Ma'am Eli? Kato. Sino yan si Idol Son, si Ma'am Eli? Kaya na mag-full watch, Idol. Ayan. Merry Christmas po all. Ayan. Sir Yula, Merry Christmas sa'yo. Congratulations sa'yo, Sir Yula. Sir Arthur, still playing on your video, Sir Arthur. Isa yan sa tumulong din ho sa mga maliliit. Okay. Hindi ko yata kilala yun. Hindi pa yata ako napasok doon minsan. Kahit minsan. Ayan, maraming salamat. Ayan, Idol Sonics TV. Ayan, full watch ka na, Idol. Sir Yulak, next kita dito. Nandiyan ka pa ba, Sir Yulak? Ayan, still playing pa rin ikaw, Sir Arthur. Pa-play ka pa din. Nadigay na naman ako. Agoy, naantok talaga si Bicolana. Sir Yula, nandiyan pa ba ikaw?
Ma'am G. Balino, thank you so much. Ano sabi ni Idol? Ayan. Gaya ng sinabi ko sa inyo na ang tulong nyo gaya ng pag-watch at pag-sub kay Son Idol Sonix TV ay hindi masasayang. Ayan. Maraming salamat. Dan Arturo Tubo, sa Mahaba. Ayan. Salamat sa iyo Idol Sonix TV. Alam ko naman hindi kami nagkamali sa pag-sub sa iyo. Katulad niyan, tingnan mo, hindi ka nagdalawang isip na magbigay ng tulong para kay Lola. Siya nga pala, Idol Sonix TV, baka after New Year ko na maihatid yung yung pinagloob mo kay Lola ha, kasi bukas aakyat kami ng Baguio, 2 days kami doon. And then pagbalik namin dito, siguro di rin ako makakaalis gawa ng mag-New Year. Siguro after New Year, Idol Sonix TV, pupunta na ako doon kasi dadaling ko rin yung tawag dito, yung tungkol na ibibigay ko kay Lola para makalakad siya ng maayos. Ayan. Sir Arthur, ayan. Full watch na yung video mo, Sir Arthur. May ads pa ikaw sa dulo. Tapusin ko muna yung ads. Si Kuy Risa, maraming salamat sa iyo dyan, si Kuy Risa. Ayan, full watch na ikaw, Sir Arthur. Thank you so much po again. Thank you so much again. Ayan, bakit wala boses? Wala ba? Wala ba akong sounds? Meron. Pa-comment nga guys, wala ba akong sounds? Teka lang, tingnan ko lang. O, ayan na, napakalakas Sir Yulak. Anong wala? Okay lang, host. Pwede po natin alamin kung magkano yung upuang digulong. Baka kaya natin maibigay kay Lola. O, sige, Sir Sonix TV. Tatanungin ko rin, Idol, si Lola kung ano gusto niya, kung gusto niya noon, or yung... Meron kasi po dito, Idol nung mga tawag doon? O kaya yung saklay, Idol, di ba meron saklay? Tatanungin ko rin siya kung ano yung mas gusto niya, Idol Sonix TV. Para matulungan natin, nakakaawa naman siya. Dahil ang pamilya niya kasi Idol Sonix TV nasa Bisaya, as in nasa Bisaya. Tapos, yung asawa niya ang taga rito. Kaya siya napunta dito dahil sa asawa niya. Ngayon, namatay yung asawa niya, hindi sila nagkaanak na dalawa. Noong namatay yung asawa niya, na-aksidente siya, nasagasaan. Tapos tinakbuhan siya, nung nakasagasa sa kanya, hindi siya inintindi, hindi siya pinagamot. Iniwan siya, kaya yung paa niya hindi naging maayos dahil hindi siya na ipagamot. Tamang ka-idol kung saan siya komportable. Ayan, dahil daw sa nakapi from Sir Arthur. Ayan, maraming salamat Sir Arthur. Again, Sir Arthur, ha? Thank you so much. Bawi si Bicolana kay Sir Panot. Agoy, kay Sir Arthur pala. Wala si Manay Mirna, siguro nagpakasyon. Ilang araw nang wala. Ayan. Basta, Idol Sonix TV, malalaman mo ang update kay Lola kung ano yung gusto niya, kung saan siya komportable. Malalaman mo, Idol, sa pagpunta ko doon ulit after New Year. Kasi yung inatid ko namang pera sa kanya, tsak na aabot naman yon ng hanggang New Year kasi nag-iisa lang naman siya. Kaya alam ko naman na okay pa siya sa ngayon. Kaya after New Year na ako pupunta doon. Maraming salamat sa iyo ulit. Hindi lang basta puso. Ayan. Thank you so much. Si Kuya Lia, good evening.
Sir Yulak, nasaan na nga ako, Sir Yulak? Nagpunahan na nga kita, ito si Sir Yulak. Abutang daldal ni Piculana. Sir Yulak, dito na ako sa hay mo. Dito ako sa konting kembot na lang, tapos na, 5 minutes and 2 seconds, Sir Yulak. Ayan, Ma'am Aliyah, thank you so much. Sisi Kuya Aliyah, ayan, thank you so much for coming. Ayan, Dasal, ayan, Merry Christmas, Madam, ayan, Merry Christmas din, Sir Dasal Vlog. Ayan, thank you so much. Ayan, 13 million people in the house, maraming salamat. Sir Yolak, playlin ka na, Sir Yolak, ayan, nakaplay ka na. Ayan, Ma'am Aliyah, thank you so much, and Merry Christmas, and Happy New Year. Ma'am Aliyah. Anong problema? Charge mo yan. Lagay mo na lang dyan, charge ko na lang. Dahil sa nakapin, thumbs up from Sir Yulak, ayan. Thank you so much, Sis Aliyah. Thank you, thank you. Ayan, pwede na tayong lakas naman ang brightness nito. Lakas makaduling. Yan, pwede na tayo mag-music ngayon. May bakanting hindi naman to eh. Sige, host, walang anuman, host, kung iyong mapanood ang mga video natin ng mga nakaraan ay inyo pong malalaman kung bakit nabuo si Son HTV at para saan at kung ano ang ating hangarin. Yan, maraming salamat talaga, Idol Son HTV, ha. Thank you so much. Sisi Kuya Olga, thank you so much for coming, Sisi Kuya Olga. Ayan, Sir Yulak, malapit ka na mag-full watch, Sir Yulak. Ayan. Sapiran, long time no see, Sapiran. Thank you so much for coming, Sapiran. Sapiran, Merry Christmas and Happy New Year. Advance Happy New Year. Ayan, dito na ako sa kay, si Kuya Liga, I will visit your channel. $10 hours, ayan. Aliyah, playing on your video, Aliyah. Ano ba to? Hindi ko mabasa. Aliyah, playing on your video, si Kuya Aliyah. Sorry, hindi ko mabasa yung title ng ng video niya. Ayan. Aliyah, hello from Sapiran. Ayan. Short video, sarap ng paano ba yun? Si Kuya Aliyah, already done full watch on your video. Sir Yulak, pa-full watch next, Sir Yulak. Okay,
Dito na ako kay Ma'am Olga. Ma'am Olga. Ayan, short video din kay Ma'am Olga. Ma'am Olga, short video, playing na. Salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Yulak. Ayan. Hindi mo na kita, Sir Yulak, didikitan dahil kinargahan ka, di ba? Dapat ididikit ko sa'yo to. Eh, dahil kinargahan ka, hindi ko muna ididikit, ha? Ayan, nagtamsak lang ako, Sir Yulak. Ayan, Ma'am Olga. Another one. Ay, tamsakan ko muna yung upcoming ni Ma'am Olga. Ayan, si Marco. Ano ba yun? Si Marco, Ano nga yun? Wait lang, tinan ko. Si Marco Rapuso. Hula mi amor. Hula mi amor. Ayan, Marco Rapuso. Thank you so much for coming. Ayan, Idolson, maraming salamat. Mami Linda. Ayan. Sir Arthur, thank you so much again. Ayan, dito na ulit ako kay Ma'am Olga. Playing another one video, Ma'am Olga. 1 minute and 3 seconds. Ayan, Ma'am Olga playing. Ako, hindi ko mabasa yung comment ni hindi ko alam paano ibig sabihin nun. Ni Amor, ay ni Marco. Ma'am Olga, still playing on your video. Another one play on your video, Ma'am Olga. Sapiran, dance, Ma'am Olga. Ayan. Ma'am Olga, still playing on your video. Another one. May amoy daw, host. Ma'am Olga, already then full watch on your video. Another video, Ma'am Olga. Salbahe ka, Sir Son, XTV. Ayan, sino ba hindi ko na-visit dito? Natawa ko sa'yo, Idol Sonix TV. Ayan, dahil ako kay Ma'am Olga, 2 video. Dahil na rin ako kay Sir Yula. Dito kay si Harry, dahil na rin ako. Kay Elia, dahil na din ako. Sino pa ba hindi ko na-bisita dyan? Ayan, comment lang guys. Ayan, may grand shout out kay Dito Lita House. Maraming salamat. Ayan, Merry Christmas. Merry Christmas sa atin lahat dyan. Rudy Anto, bigyan shout out. Thank you so much. Mga Lods, baka gusto niyo po magpaabot ng tulong kay Lola ng
Marilao, mangyari mo tipag-ignayan lamang po kayo. Salamat mga Lods. Yan. Kasi kung mapapanood nyo lang talaga ang kalagayan ni Lola, talagang sadyang nakakaawa talaga. Sabi ko nga, Idol Son, napakahirap ng kalagayan niya, tapos sabi niya pinagmamalupitan pa rin siya ng gwardiya doon dahil pinapalaya siya doon sa pwesto. Dati kasi nung punta ko doon sa kanya, nandun siya sa loob ng gate, sa may matabi ng guard house. Pangalawang balik ko, nandun na siya sa labas ng gate nakapwesto. Pinapalis daw siya doon. Kaya sa susunod pagbalik ko doon, kakausapin ko yung gwardiya na huwag naman ganon kasi ganon na nga yung kalagayan ng matanda, pinapalayas pa niya. Sisi Kuya Leia, thank you so much. Napakasarap kaya sa pakiramdam yung makatulong ka kahit maliit na bagay lang, napakasarap sa pakiramdam. Kaya abangan mo Idol Son TV sa susunod na pagbalik ko kasi sabi ko sa kanya gusto ko makita yung kalagayan ng tirahan niya kung ano yung tsura. Sabi ko sa kanya sa susunod ka ko Lola pagbalik ko gusto ko makita yung kalagayan ng tirahan mo Lola kasi ako kasi Idol Son TV wala pa man akong kakayahan tumulong ng ganong kalaki. Pero basta na ang may papangako ko lang, magbibigay ako sa abot ng aking makakaya, kahit malayo siya. 4 na sakay kasi mula dito, papunta doon sa kanya, 4 na sakay. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Yes, true ka dyan, Idol Son TV. Ako, yun din ang pananaw ko sa buhay. Mas gusto kong tumulong kahit maliit na bagay lang, kaysa nung ako ang tutulungan. Totoo yan. Mas masarap yung ikaw yung mag-abot ng konting tulong, sa abot ng iyong kaya, kaysa nung ikaw ang nangangailangan na ikaw ang tutulungan. Ayan, ginagaya ko na nga din yung mga damit na pambigay ko sa kanya, Idol, kasi naawa talaga ako dun sa mga damit niya. Halos siguro dahil hindi na rin siya makapaglaba dahil nasa kalagayan niya. Yung mga suot niya damit, tapos punit-punit na yung pajama niya, punit-punit na kaya ginagaya ko na yung mga damit na ibibigay ko sa kanya para marami siyang pagpapalitan. Kaya lang talaga natapat na may lakad kami. Tapos nagpasko, magbabagong taon. Kaya after New Year ko na talaga siya pupuntahan. Kaya sa susunod na pagbalik ko, matutunghayan nyo na kung mapupuntahan ko na yung bahay niya. Ayan, abangan nyo yan guys. Yung part 3 na vlog ko kay Lola. Kung mapupuntahan ko na yung kanyang tirahan. Sisikapin ko na marating ko na ang kanyang tirahan kung anong itsura. At saka siguro kung may aabot ko Idol Son yung binigay mo kay Lola, palagay ko matagal-tagal na hindi siya mamamalimos kasi medyo malaki yung halaga naman yung pinapahabot ko sa kanya. Nag-iisa lang naman siya. Alam kong medyo magtatagal-tagal na sa kanya yun. Kasi talaga nakakawa ang kalagayan niya, lalo na siguro pag tag-ulan. Ano na lang kaya itsura niya doon kung tag-ulan na malakas ang ulan, may hangin-hangin, nandun lang sa labas nakapayong. Nakakadurog ng puso, di ba makikita mo na ganon ang itsura.
Kaya sana guys, yung mga makakapanood ng aking vlog kay Lola, kahit pa 20-20 lang, sabi ko nga, kahit pa 20-20 lang, 20, 10, ay 50 pesos. Malaking bagay na rin yan pag nagkasama-sama, malaking bagay na rin po yan para kay Lola. Kaya sana wag natin ipagkait sa kanya yung konting tulong na may pagkakaloob natin. Diba, kahit naman, siguro naman, kahit 20 pesos naman siguro, meron tayo sa ating mga Gcash. Ayan. Pag nagkasama-sama yan, malaking bagay na yan. Lalaki din yan pag naipon. Kasi sigurado naman na pag nagpaabot kayo ng tulong kay Lola, sure 100% na makakarating sa kanya. Hayaan nyo hanggat may tutulong tayo, hindi natin lulubayan si Lola at pag may hawak ang Diyos, baka pag-uwi ko, galawin natin siya. Yes, true, Sir Sonis TV. Pagka nauwi ka na, PM mo lang ako. Pupuntahan natin siya. Kaya gusto kong marating yung kanyang tirahan, Idol Sonis TV, kasi baka mas malala yung kalagayan niya doon. Baka mas malala yung kalagayan niya doon kaysa doon sa pinupwestuhan niya sa Midgate. Kaya gusto ko marating yung bahay niya para malaman natin. Kaya abangan natin yung part 3 na vlog ko kay Lola after New Year. Ayan, abangan nyo yan guys. Kung ano ang magiging kalagayan, kung ano ang kalagayan ni Lola sa kanyang tirahan niya. Kasi ako, Idol Sonis TV, pinangako ko na rin sa sarili ko, wala man tumulong kay Lola. Pinangako ko sa sarili ko na ano man ang makayanan ko, babalik-balikan ko siya doon. Siyempre, alam mo naman, Idol, wala pa tayong sweldo. Hindi pa tayo sinusweldo kay YouTube. Ayan. Siyempre, sariling bulsa pa rin ang ginagamit natin ngayon pag tayo tutulong. Sariling bulsa pa rin. Kaya okay lang yun, ang mahalaga nakakatulong tayo. Kaya sobra-sobra magpapasalamat ko sa iyo, kay Ma'am Provinciana, at saka kay Ma'am Ribic TV family, ayan, saka sa iyo, Idol. Ayan. Kasi hindi naman hadlang, Idol, yung hindi ka pa sumusweldo, di ba? Hindi naman hadlang yun pagka gusto mong tumulong. Hindi hadlang yung hindi ka pa sumusweldo sa ating YouTube channel. Ayan, pagka gusto natin tumulong talaga, magagawa natin kung gugustuhin natin. Kaya, yun ang ginagawa ni Bicolana. Hindi man kalakihan, pero alam kong makakarugtong sa pang-araw-araw ni Lolang pangangailangan. Ayan, sabi ko nga, Idol Sonis TV, kung papalarin talaga yung aking channel, na medyo gaganda talaga, Idol Sonis TV, ang kalahati ng kikitain ko, suswelduhin ko, ilalaan ko talaga sa mga nangangailangan ng tulong na kagaya ni Lola. Risa Maaba, ayan, Dan sa Nakapig. Maraming salamat, Sisi Koy. Nandiyan pa ba si Ma'am Olga? Ma'am Olga. Ayan, Iqbal Bir. Ayan, hello everyone, friends. Ayan. May kalab shout out, Sir Iqbal Bir. May kalab shout out, and Merry Christmas at in advance Happy New Year. Ayan.
Oo, Idol sa Mix TV, yun talaga yung ano ko, yun talaga yung goal ko dyan sa... Ayan, basta pagka medyo gumanda yung channel ko, ayan, go talaga ako, Idol. Kaya sa wakas, sabi ko nga sa'yo, Idol, talagang binibless ako ni Lord. Tingnan mo, namuni ako, after ilang days, nakilala ko si Lola. O, di ba? Hindi pa man ako, Sir Idol, na namumonetize, ay, na sumusweldo, pero namonetize na ako. O, ibig sabihin, yung ipinagdasal ko kay Lord na mamuni ako, ito na yung pinagkaloob. Hindi, nakikita ko ngayon ng tao na pagsubok para sa akin na kailangan namit ng tulong. Ito ko ngayon, Idol, na kahit hindi pa ako sumusweldo, wala bang pag-asa kung kailan susweldo. Sige, go lang tayo, go lang si Bicolana. Ayan, Risa Maaba, hello from Iqbal Beer. Ayan, Risa, thank you from Ma'am Olga. Ayan, maraming salamat, Ma'am Olga. Kaya sa mga kagaya noon, may nagpalipad sa akin ngayon kay Sir Arthur. Thank you so much, Sir Arthur. Malaking bagay yan sa akin. Pandagdag sa akin sa sweldo himba. Yan, maraming salamat, Idol sa Mix TV. Yan, basta pag umuwi ka dito, PM mo lang ako. At pupuntahan natin si Lola. Yan. Sana makauwi na si Idol sa Mix TV para dalawa na kami dadalaw kay Lola. Idol sa Mix TV. Para may kahalili na akong dadalaw sa kanya ba? Alam mo, tinatyaga ko yun, Idol sa Mix TV. Nagpo-commute lang ako papunta doon. Kasi medyo malayo talaga dahil yung asawa ko ano naman busy lagi. Kaya nagtatyaga ako mag-commute papunta doon. 4 na sakay mula dito. Bali, 4 na sakay ako. December ko, sunduin kita. December next year. Next year ba, Idol? 2023 or 2024? Okay, sige, Idol Sonic TV. Basta PM mo lang ako. Ano siya, Idol Sonic TV? Taga-Bisaya din si Lola. Kung napanood mo yung vlog ko doon. Hindi ko lang matandaan kung Mindanao o sa Leyte siya. Hindi ko lang matandaan. Basta Bisaya din. Basta ano rin siya, Bisaya. Ay, ano pala siya? Muslim. Muslim pala siya, sabi niya. Mindanao nga. Dahil sabi pala niya, Muslim daw siya. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, maya-maya guys, mag-i-exit ako dahil mag-prepare ako nung dadali namin bukas. Pero hindi pa ako mag-i-end, kaya samahan niyo pa din ako sa aking live. Maya-maya pa ako mag-end. Si music ko lang ang magiging kasama nyo. Dapat ngayon kaso gusto kong madagdagan ang sasakyan natin pang Grab. Kaya pinira ko muna. Galing talaga ni Idol. Ayos yan, Idol Sonic TV. Pag uwi mo, mag-ano na lang tayo, Idol. Sana muli ka na nun. Mag-ano na lang tayo, magcha-charity tayo. Idol Sonic TV, mag-collab tayong dalawa. Mag-charity na lang tayo. Nangarap. Ay, Sisikoy Maribik. Ayan, may kulang shout out, Sisikoy. Nandiyan ka na. Kumusta Sisikoy, Vic?
Ayan, magkakasundo pala tayo, Idol Sonic TV eh. Kaya, ayan mo, pag-uwi mo. Mag-collabs tayong dalawa sa pagcha-charity. Ayan, wow, na wow si Sikoy. Ayan, pwede tayong mag-scout ng mga pwedeng matulungan naman talagang sobrang naghihirap sa buhay, Idol Sonic TV. Malay mo, kahit pa paano, kumikita na rin ng YouTube natin noon. O, sana monetize ka na rin pag uwi mo, Idol Son XTV, pag uwi mo dito. Kaya karirin mo na ng karirin yan, Idol na ano mo, channel. Ayan, Maribik, from Iqbal, ayan. Sisi Kuy Maribik, Merry Christmas nga pala. Wala akong mukhang bibig sa mga video ko noon, kundi matulong. Ayan. Tama yan, Idol Sonic TV. Pareho tayo ng goal sa buhay. Alam mo ba, Idol, ano nag-start ako niyan, pag-YouTube ko na yan. Sabi ko sa sarili ko, gusto kong napapanood ko kasi yung magagaling na charity vlogger. Kung napapanood mo yan, Idol, sila Rab Matubang, saka si Val Matubang, at saka yan si Biyahirong Pugo, at saka si Tekram. Kung napapanood mo yan, Idol, ako'y tuwang-tuwa yan sa kanila. Yan ang inspirasyon ko sa buhay kung bakit gusto ko rin mag-charity. Napakasarap sa pakiramdam yung nakakatulong ka sa mga walang-wala. Yung makikita mo na medyo nababago yung buhay nila. Ayan, napakasarap sa pakiramdam, di ba? Ayan, kumusta ang Pasko mo, si Kuy Maribik? Si Sikoy. Alin ang 23 si Sikoy Bik? Alin? Okay lang yan si Sikoy Bik. Normal talaga yan. Pag nangingibang bansa ka talagang nandyan yung pagod. Akala ko kung ano yung 23. Sikoy, akala ko kung ano yung 23. Salamat si Sikoy sa patamsak mo dyan. Maraming salamat. Ayan. Kay Sir Arthur na nagpalipad sa akin, maraming salamat din sa iyo, Sir Arthur. Ayan, malaking bagay din yan, pangdagdag sa ating susweldo ba? Ayan, 11 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, si Sikoy Maribik, may bagong upload ka na ba si Sikoy? Sabagay, alam ko naman na busy ikaw na dahil ginagawa no. Yan, go lang si Sikoy Maribik. Ganun talaga pag OFW. Ayan guys, saktong maya-maya konti, mag-exit ako dahil magagayak na ako ng dadali namin. Iiwanan ko lang yung live ko guys ha. Kasi habang gumagawa ako, continue ko lang yung live ko. Yung mga may trabaho bukas guys, okay lang ha, okay lang, sleep na kayo. Kung sino na lang yung papasok doon sa ko, yun na lang, okay lang yun. Basta yung mga may trabaho pa para bukas, ayan, pwede na po mag-sleep kasi mag-10 PM na.
Ayan, Idol Sonis TV. Idol natin si ang mga Kalingap. Kaya nga Idol Sonis TV, di ba? Lalo na si Kalingap Rob. Ang dami niya natutulungan, di ba? Mas magaling siya kaysa dun sa tatay. Pero mabait naman si Kuya Bal. Dahil doon nagmula ang lahat. Oo nga, mabait si Kuya Bal, kaya lang, mabait din, mas mabait din si Kalingap Rob. O si Kuya Vic, sleep na ikaw, kasi mag-ano na rin ako dahil ano tawag dito. Magagayak ako nung aming dadalhin bukas dahil aakit kami ng Baguio si Sikoy bukas ng umaga, maaga kami aalis si Sikoy, 2 days kami doon, si Sikoy Big. Ayan si Sikoy Risa, maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy Risa. Sige, sleep na ikaw, si Sikoy. Mabibig, sleep na ikaw. Ayan, Idol Sonics TV. Mag-exit muna ako ha. Iiwanan ko muna yung live ko kasi may magagayak ako nung aming dadalhin bukas. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Idol ha. Si Kuy Vic, good night, Merry Christmas. Iwanan ko lang muna yung live ko. Yan, maraming salamat, Idol ha. Thank you so much. Ayan. Merry Christmas again. Mag-ano muna ako, magagayak muna ako ng Ayan guys, huwag mo hanapin si Hosa. Maraming salamat.
Ayan. Ayan guys, magpapaalam na ako guys. Thank you so much. Mag-i-end na tayo dahil maidlip pa man lang si Bicolana. Yan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Thank you so much. Ayan, sa lahat ng nandyan na nakatambay pa, na nakabidyo lang. Ayan, maraming salamat. Mag-i-end na po ako. Thank you, thank you. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much everyone. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan, bye-bye guys. Merry Christmas and Happy New Year. Ayan, Sisi Koy, maraming salamat. Mag-live ka na. Mag-end na ako para makatulog pa man lang ako. Ayan. Bye-bye. Baba ko muna si Ma'am Olga. Maraming salamat sa iyo, Sisi Koy dyan. Thank you so much. Ayan, bye-bye na. And God bless sa atin lahat. Bye!